Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako, Ikaw. lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mas hugas iwas. Press briefing kung saan masasaksihan natin mamaya ang isang ang pangalawang pirmahan ng pribadong sektor at mga lokal na pamahalaan para bumili po ng AstraZeneca. Makasaysayan po itong mapapanood natin mamaya, no? Pero mamaya po makakasama natin si Presidential Advisor on Entrepreneurship, Joey Concepcion, para pag-usapan ang donasyon ng pribadong sektor ng mga bakuna sa pamahalaan. Maririnig din po natin mamaya ang mensahe ng ating Presidente na nagpapasalamat siya sa pribadong sektor sa kanilang tulong dito sa pagbili ng bakuna. Muling humarap po kagabi ang Presidente sa taong bayan para sa kanyang regular Talk to the Nation address. No? Sinabi ng Pangulo na ang mga bakunang manggagaling sa Sina lang sa mga bakunang mula Amerika at Europa. Tabla lang ang sabi ng ating Presidente. Pagtiyak ng Pangulo, wala pong mababakuna o gagamitin pagbakuna sa ating mga mamayan na hindi po napatunayang safe, sure, at secure. SSS kumbaga. Safe, sure, and secure. At kung may bulilyaso sa mga napiling bakuna, siya na po talaga ang tatanggap ng responsibilidad. Tama nga naman po na oras na maaprubahan ng ating Food and Drug Administration ang mga bakuna, tabla-tabla na po sila, equal footing po sila lahat. Pare-pareho silang ligtas at meron pong talab. Dagdag pa ni Presidente, hindi pipilitin ng mga sinuman na para tumanggap ng ibinibigay na libreng bakuna ng gobyerno. No? Ang mga lokal na pamahalaan na nagdesisyon na magsarili, may pera sila, ayon sa Pangulo, sila ang mamimili ng kanilang bakuna. Ngunit kailangan nito dumaan sa screening ng national government, no? Dahil ito ang nakasaad sa batas. Kaya hindi totoo po na meron tayong pinapabura na bakuna. No? Sa katunayan po, wala talagang favoritism. Ang importante po, lahat ng bakuna na ating gagamitin, napatunayan na ng FDA na ligtas at epektibo. Ang pinag-uusapan lang po, aling bakuna ang makakarating sa lalong mabilis na panahon dito po sa Pilipinas. No? Gaya nga po ng aking nasabi na ng mga nauna nating press briefing, nagkataon lang po na dahil meron tayong special na relasyon siguro sa China, napagbigyan tayo at darating ng Pebrero ang Sinovac dito sa Pilipinas. Bakit ba importanteng dumating ang bakuna sa Pebrero at hindi sa Hulyo kung saan una nating inaasahan ang delivery ng mga Western vaccines? Ito na nga po ang katotohanan. Nakapasok na sa Pilipinas ang new variant ng COVID-19. Sabi po ng dalubhasang Dr. Wong, ang prediction niya, itong bagong variant ay 56% more infectious than the ordinary COVID-19 strain. So kung ngayon po, meron tayong 2,600 average na kaso ng COVID-19, ang 50% po, ibig sabihin yan, kalahati madadagdag sa figure na yan. No? So 1,626, aabot po yan ng mga 4,000 daily cases kung hindi po ako nagkakamali. No? Kung i-multiply po yan sa isang buwan, napakalaking numero po yan. Samantalang, bakit tayo tatanggi sa 5 milyon na Sinovac na mga bakuna na po pwedeng labanan, pati po itong mas nakakahawa na bagong virus strain ng COVID-19. Now, bukod pa po dito, inulat po kagabi ng ating Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez, na nagpirmahan na rin po siya with the Serum Institute of India. Hindi lang po yung local na serum na vaccine galing sa India ang makukuha natin dyan, pati po yung mga markang AstraZeneca kasi gagawin din po yan sa India. No? At bukod pa po rito, nakapagpirmahan na rin po siya sa AstraZeneca at siyempre po sa Sinovac.
At bukod pa rito ay nasa final stage of negotiation na siya with Pfizer, Janssen, Moderna at Gamaleya. Ang mabuting balita po, no, bagamat hindi ko masasabi kung ilang eksakto, makakatanggap na rin daw tayo ng ilang bakuna galing sa Pfizer as early as February. Pero hindi lang po ako at liberty para sabihin kung ilan. Alam ko po, hindi ganong karami ang matatanggap natin, pero sa Pebrero, hindi lang po 50,000 na Sinovac ang gagamitin natin, meron na rin po tayong ilang Pfizer na magagamit. Patunay po yan na hindi tayo pumapabor kahit anong brand. Kung alin ang makakarating sa Pilipinas sa lalong mabilis sa panahon, yan po ang kukunin natin dahil pinagnanais po ng Presidente, masalba po tayo sa pagkakasakit. Kung po pwedeng maiwasan na magkaroon ng COVID-19 mga Pilipino sa lalong mabilis na panahon, bakit naman po hindi? Sa oposisyon at kritiko kahapon, naglabasan ng mga eksperto kuno, pero para tirahin po ang administrasyon. No? At sinasabi nga nila may favoritism daw at hindi daw po epektibo itong Sinovac vaccine. Ngunit ang kanilang pagsasaya ay panandalian lamang. Ano po ang katotohanan? Sinabi ko rin po kahapon sa press briefing na sa Turkey, matapos po ang clinical trial doon, nasa 91.25 po ang efficacy rate ng Sinovac. Ganito rin po ang napatunayang efficacy rate ng Sinovac sa Indonesia. Kahapon, inaprubahan na nga po ng Turkey ang emergency use ng Sinovac sa kanilang bansa at mismong kanilang health minister ang unang nagpaturok ng Sinovac sa kanyang bansang Turkey. Sisimulan nila bukas, Biyernes, ang kanilang national vaccination drive gamit ang Sinovac. 50 milyong doses ang kinuha ng bansang Turkey mula Sinovac at 20 milyon dito ay darating sa katapusan ng buwan ng Enero. Global news din po kahapon, no, na nagpabakuna na ang presidente ng Indonesia, Joko Widodo kahapon, no? Pinuno ng Indonesia na mayroong populasyon ng 300 million mahigit kumulang, gamit po ang Sinovac para simulan ang pinakamalaking COVID-19 vaccination program sa Southeast Asia. 30 million doses ng Sinovac ang inaasahan ng Indonesia na darating ngayong first quarter at 122.5 million doses ng nasabing Chinese vaccine ay darating sa kanila by January 22. Ano pong significance na ginagamit na sa Indonesia ang Sinovac? Alam niyo po sa mga clinical trials, importante na magamit yung bakuna sa kaparehong yung, kaparehong ethnicity. Kasi nga po yung genetic makeup. Ang Pilipino at ang mga Indonesians mo, pareho tayong Malay, no? So kung napatunayang 91.25 effective po ang bakuna sa Indonesia, na kapwa Malay natin, baka ganun din po ang magiging resulta pag nagbakuna tayo dito sa Pilipinas. Siyempre po, may mga tanong, bakit daw sa Brazil, 50 point something lang ang efficacy ng at sa mga Asyano itong bakunang Sinovac. Pero mamaya po kasama rin natin si Dr. Salvania para i-explain ko ano yung 50% efficacy. Pero sa ngayon po, sapat na sabihin ko na yung 50% ang ibig sabihin lang po nun, yung tinurukan, merong 50% chance na hindi mahahawa ng COVID-19. Pero meron ding 78 chance yung taong yon na nabakuna na hindi na kinakailangan magpunta ng doktor maski siya ay magkasakit. Ibig sabihin, mild or asymptomatic. At 100% ang hindi siya kinakailangang magpa-hospital kasi meron na nga siyang proteksyon sa malalang kaso ng COVID-19. Now, itinanggi rin na noong Martes ng 2 milyong binanggit ko rin noong Martes na 2 milyong Sinovac vaccine ang kinuha ng bansang Thailand at tulad ng sa Pilipinas, darating ito sa kanila sa susunod na buwan ng Pebrero, kaya on track tayo pagdating sa vaccine rollout. At habang maingay sa Pilipinas ang kumukontra sa Sinovac vaccine, ang Pharmaniaga ng bansang Malaysia ay pumirma
ng kasunduan itong Martes lamang sa Sinovac para sa pagbili ng 14 million doses of COVID-19 vaccine na inasahan na ready for distribution sa Malaysia sa katapusan ng buwan ng Marso. At sa Malaysia mismo, magmamanufacture ang Sinovac. Samantalang, ang Singapore ay pumirma na rin ng advance purchase agreement with Sinovac, no? Bagaman sinabi ng Malaysia at Singapore na pag-aaralan nila mabuti ang Sinovac, tulad din ng gagawin ng ating sariling FDA bago ito payagang magamit dito sa Pilipinas. Okay, dito po nagtatapos ang ating presentasyon, pero bago po tayo pumunta sa tanong ng mga NPC at saka para doon sa ating panauhin na si Dr. Edsel Salvania, personal ko pong pinasasalamatan ng lahat po nating mga kababayan sa inyong tiwala at suporta na inyong binigay sa akin bilang most approved member of the cabinet. Sa totoo lang po, hindi ko po inaasahan yan dahil ang oposisyon, siyempre po, ako ang tagapagsalita ni Presidente, ako palaging binabanatan. So nung nakita ko po yung survey, hindi nga po ako mapaniwala at narinig ko lang po yung survey na yan kasi last Tuesday may nagtanong kung anong opinion ko doon sa pinakamataas na approval rating daw po si Secretary Roque, no? Doon ko lang po pinahanap yung survey na yan at siyempre naman po, kagabi ko lang po natanggap yung official survey results ng PAS Asia. I am humbled po at the same time thankful dahil ang mga Pilipino hindi po naniniwala sa mga naninira sa administrasyon ng ating Presidente. Now, tinitiyak ko po ang patuloy nating pagbibigay ng tama, napapanahon at maasahang impormasyon tungkol sa Pangulo at ang kanyang administrasyon. At dun sa mga hindi po matanggap ang aking pananalita, pasensya na po, diretso po ako magsalita. Walang palamuti, walang paligoy-ligoy. I say it as it is. At maraming salamat po sa ating mga kababayan na tinatanggap ako for who I am. Makakasama po natin ngayon si Dr. Edsel Salvania, Director ng Institute of Molecular Biology at Biotechnology ng National Institute for Health ng University of the Philippines, Manila at DOH Technical Advisory Group member. Dr. Salvania, my schoolmate and kapwa faculty member sa UP. Doc, pakilinaw nga ba ho, nakakabahala ba ho itong 50% efficacy rate ng Sinovac sa Brazil at bakit nagkaiba po yung efficacy rate sa Turkey at saka sa Indonesia na parehong 91.25? Dr. Salvania, para mawala po yung pagdududa ng ating mga kababayan sa paggamit ng Sinovac, please explain dahil kayo po ay tunay na eksperto at hindi po self-proclaimed expert on vaccines. The floor is yours, Dr. Salvania. Person Harry, magandang hapon sa lahat na nakikinig at nanonood. Importante po nating intindihin, emergency po tayo ngayon, kaya yung mga vaccines po natin na clinical trials, mabilisan po talaga yung pagkilos nila. Hindi po minadali, mabilisan dahil gumagawa po sila ng paraan na gamitin po natin yung mga alam natin. For the last 17 years, they have been already developing vaccines for yung SARS una, tapos yung sa MERS, tapos repurpose lang po nila yung mga vaccines na gagamitin para dito sa SARS-CoV-2 or yung sa COVID-19. So, para dun sa emergency use po kasi, ang sinet na minimum efficacy ng WHO na sa tingin nila will be a useful vaccine is 50% po talaga. So any vaccine that prevents 50% of disease, whether it's mild, moderate, or severe, is potentially a useful vaccine. Bakit? Ikumpara po natin sa influenza vaccine. Ang ating flu vaccine ay 30 to 70% effective po for preventing clinical disease. Pero 82% po siya effective at preventing you from ending up in the ICU from influenza. So hindi lang po ibig sabihin na 50%, 30%, or 70% na nakaka-prevent ng disease na hindi siya magagamit. Dahil isipin nyo, you will prevent 82% of disease of people na nagkaroon ng trangkaso para malagay sa intensive care unit. So ganun po yung nangyayari po dito, na yung minimum po na 50% is for general disease. So sabihin natin, yung COVID, may iba na nagkakaroon ng parang ubo, sipon lang in 80% and 20% merong mas severe na disease. So kasama po dun sa 50% na pre-prevent yung mild, moderate at severe. And then, nung tinignan po nila yung datos nila,
lalong-lalo na doon sa Brazil, nakita nila na yung mga taong nagkaroon, yung 50%, so 50% hindi nagkaroon. Yung 50% na nagkaroon, mild mostly yung kanilang disease. At nung kinumpara nila dun sa mga hindi na bakunahan, wala po talagang na ospital na with severe disease doon. So yun po talaga yung importante na tingnan po natin yung bakuna, hindi lang dun sa general efficacy rate na sinasabi nila, kung hindi yung propensity to prevent severe disease. Kasi kung ang COVID parang sipon lang, wala talaga tayong problema. Kung ginamit mo ang isang bakuna, kahit sabihin mong 50% siya na it prevents disease, any disease, mild or severe, pero if it prevents 100% of your severe disease, di yung COVID-19, ginawa na lang natin siyang parang sipon. Pwede pa rin siya makahawa, pero kung mahawa ka, pero may bakuna ka na, chances are hindi ka talaga magkakaroon ng severe COVID, and that's why it's very, very useful po. Okay. Bakit po nagkakaiba yung efficacy rate ng kaparehong bakuna na gawa ng Sinovac sa Turkey, Indonesia at Brazil? Dahil sa Turkey at sa Indonesia po, 91.25 ang efficacy rate. May kinalaman ba ho talaga yung genetic makeup ng populasyon? At ano po yung relevance nga na sa Indonesia, na karapit bansa natin at kapwa Malay ang mga tao, ay 91.25% ang efficacy rate nila sa clinical trials? Yes po, actually genetics is possible, pero kailangan po talaga natin din tingnan yung target populations nila. Alam natin dun sa Brazil po, again, we need to see more data, pero ang indication po, ginamit po ito sa mga frontliners na high risk po talaga. At kung mga doktor yan, so natural, pag sinabi mo may ubo ka ba, may sipon ka, alam po nila kung ano yon. Pero kung mas general population yung titingnan mo, mas low risk, mas mababa yung chance na magkaroon ng COVID. So those kinds of differences can matter po in terms of the effect of the vaccine. Brazil also has the most severe epidemic po na nakikita nila. And also yung isa pang sinabi nila doon sa Brazil is yung dosing. Kasi 2 dose po ito. Ang nakita nila is yung 1 dose and then after 2 weeks another dose might not be so effective, pero may isang subgroup po na 1 dose and then after 3 weeks and it was 20% more. Ibig sabihin 70% effective dun sa ginawa mong first dose and then the second dose after 3 weeks. So, kailangan po natin tingnan itong mga differences na to. Kaya nga po meron tayong vaccine experts panel na susuri sa mga bagay na to at hindi po natin gagamitin ang mga bakuna to until pumasa po sila dun sa ating mga experts na kaya po talagang suyurin yung data para siguraduhin po natin kung mabuti or makakasama po ang isang bakuna. Doc, huling tanong galing sa akin, no? Kung mabigyan na po ng EUA ang Sinovac, kayo ba ho, bilang isang dalubhasa, bilang isang doktor, magpapaturok ng Sinovac? Na po dito. So, depende rin po yan kasi, lalo na ako, doktor po ako, or yung ating mga vulnerable populations, mas mataas po talaga yung risk namin na mahawa at lalo na magkaroon ng severe disease. So, if it passes muster, kahit anong bakuna man yan, Sinovac or Pfizer ngayon, kakalabas lang po na may EUA na, kung ano po yung unang makarating dito, dahil ang risk ko po ay mataas, tatanggapin ko po yun. Pero dun sa mga hindi naman ganun kataas ang risk, pwede po silang maghintay kung gusto nila, kung matitake po nila. Wala naman po talagang pinipilit. You do have a choice whether you get vaccinated or not. The most important thing is alam nyo po yung risk nyo na magkaroon ng problema kung hindi po nyo tanggapin yung darating. Ako po, alam ko, nag-aalaga po ako ng COVID patient harap-harapan. So sa akin, kung may dumating na bakuna at pumasa po siya sa ating mga dalubhasang vaccine experts panel at bigyan ng ating FDA ng emergency use authorization, wala po akong problema magpaturok ano pa mang bakuna yon. Maraming salamat, Dr. Salvania. I'm sure maraming tanong ang mga kasama natin sa media. Simulan na po natin ang ating open forum. Yusek Roque, please. Yes, good afternoon, Secretary Roque. A question from Jinky Baticados ng IBC 13. The President said last night po, uunahin na mapapabakunahan ang mga kawawa at saka walang kapasidad
na bumili ng bakuna, kasama rin sa uunahin ang mga teachers at health workers. Sabi noon ng Pangulo, siya daw po ang unang magpapaturok, but last night sinabi niya na magpapahuli sila. If in case may matirang bakuna, yun daw po ang ipatuturok niya. So hindi na mangyayari na unang magpapaturok ang Pangulo? Hindi pa po yan sigurado. No? Sinabi po niya yung kagabi dahil ang mensahe niya, dapat mauna talaga ang mga dukha, ang mahirap, na mabigyan ng proteksyon. And to emphasize that point, ang sabi nga niya, tayong mga nasa kabinete, huli na tayo. Pero kung talagang kinakailangan na mauna ang presidente para magkaroon ng kumpiyansa ang taong bayan, hindi ko naman po sinasabing imposibleng mangyari pa rin yun. Dahil sinabi nga niya noon na mauna siyang magpabakuna. Pero kahapon po, ang emphasis lang niya, huwag po kayong mag-alala, gagamitin natin ang kaba ng taong bayan, hindi po ibebenta ang mga bakuna para masiguro na ang mga mahihirap, ang mga dukha, ang nakakarami sa ating lipunan ang mauunang mababakunahan. Yung second question po niya, Malacanang reaction daw po sa sinabi ni BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas na magiging coinless society ng Pilipinas sa 2025. We welcome this po, no? Dahil ang isang karanasan natin sa COVID-19 ay kinakailangang maging cashless society na nga po tayo. We welcome the statement of Governor Jokno na by 2023, 50% ng ating transactions will already be cashless. Nagsimula na po yan doon sa aming syudad ng Baguio. Napakadami na pong gumagamit ng cashless transactions. At alam naman natin yung paghawak ng pera, isa po yung napatunayan ng pamamaraan kung paano kumakalat ang COVID-19. Thank you, Secretary. Apunta naman tayo kay Trish Tirada, please, CNN Philippines. Hi, good afternoon, Secretary. Sir, maybe you can just elaborate on this, no? Why does the President favor yung Chinese vaccines over the European and American or the rest of the vaccines? Uulitin ko po, no? Wala tayong favoritism. Nagkataong hindi tayo masuplayan ng Pfizer kasi nabili na nga po lahat ng yung mga mayayamang bansa, nabili na yung available stock ng Pfizer. Meron po tayong makukuha na kaunti at ngayon nga po, mamayang hapon, magpipirmahan para sa 15 million more doses ng AstraZeneca pero hindi po darating yan hanggang July. Ang importante kay Presidente, sa lalong mabilis na pamanahon, mabigyan na ng proteksyon ang pinakamaraming mga mamamayan natin. E ngayon po, nakakuha tayo ng 5 million na bakuna galing sa Sinovac. Basta maaprubahan po yan ng FDA, tabla po yan pagdating sa kaligtasan at pagiging epektibo, kasama po ng mga brands na galing sa mga Western companies. Sir, by any chance, did you have a on-the-side discussion with the President? Nakausap niyo po ba siya personally if he will be willing to be vaccinated with Sinovac? And kasi sir, di ba ang Pangulo technically, magka-classify naman po siya under the priority being a senior citizen. Is the Cabinet keen on convincing the President na mauna bilang sa nababanggit nga rin po na effective siya na communication tool in convincing the public? Napakadaming beses na po sinabi ng Pangulo na willing siya pabakuna sa Chinese, sa Russian vaccine at yung mga panahon na ngayon to prove a point, nais niyang mauna. So I guess yes, ang sagot sa inyo, hindi naman po out of the question na magpapauna siya magbabakuna kung talagang kinakailangan na palakasin yung kumpiyansa ng ating mga taong bayan. No? Pero ang mensahe niya kahapon, kaya nga po natin ginagamit ang kaba ng taong bayan, kinakailangan yung nakakaraming mga mahirap ang mauna na maisalba sa danger na magkasakit ng COVID-19. Nag-aaral kung ano yung dapat na bakunang tanggapin ng Pangulo. Is the process ongoing? May sumisilip na po ba kung ano yung perfect or fit for the President? Hindi na po dapat pag-aralan. Hindi na po dapat pag-aralan yan dahil dumaan na po yan sa panel of experts, sa NITAG, pati po sa HTEC. Pag na-aproban po yan ng FDA, lahat po talaga ng mga bakuna, tabla nga po yan. Yan ang salitang ginamit ng Presidente. Tabla yan pagdating doon sa pagiging ligtas at pagiging epektibo. Ano po, has an advice or maybe a criticism on your remark about po dun sa paghihipikan or pamimili ng bakuna. Let me quote him. He said, "Cockiness has no place in a pandemic situation. Instead of building people's confidence by starting with a higher efficacy vaccine and accomplish its needed purpose, to tell them that they can't be choosy is definitely not a smart information campaign to promote mass inoculation." How do you wish to respond to this, sir?
Well, gaya ng sinabi ko po, nagpapasalamat ako sa taong bayan dahil sa latest survey ng Pulse Asia, ako daw ang pinagtitiwalaan ng ating mga sambayanan. At ako naman po, ang style ko, diretso po ako magsalita. Walang paligoy-ligoy, walang palamuti. Talaga po nag-uunahan ang buong mundo sa mga bakuna. So tatanggapin natin ang unang makapasok sa Pilipinas provided na patunayan na ng FDA na this is safe and this is effective. Pero gaya ng aking sinabi, hindi naman ibig sabihin na palibasa papasok ng Sinovac sa Pebrero, titigil na tayo ng effort na makaangkat pa ng ibang bakuna galing sa ibang mga manufacturers. No? I am not at liberty to announce kung ilan po, pero meron pong kaunting papasok din ng Pfizer pagdating ng Pebrero. So pagdating po ng Pebrero, hindi lang 50,000 Sinovac ang available, meron na rin pong papasok na galing sa Pfizer. At hindi rin po imposible na by February, baka meron na rin tayong maangkat galing po sa Gamaleya ng Russia. So yung 50,000, yan po yung siguradong papasok ng Pebrero, pero mas malaki pa po posible ang numero. Pero dun sa mga nagsasabi na hindi daw ako nagbibuild ng kumpiyansa, naku po, kung nanonood kayo ng press briefing natin, maaga pa lamang tayo na po ang nag-feature ng mga iba't ibang aktor, kasama po yung mga cold storage facilities, yung mga pag-aaral sa mga bakuna, dahil importante nga po maintindihan ng lahat na ano itong mga bakunang ito, ano yung prosesong pinagdadaanan nila bago maaproba ng gobyerno para gamitin ng taong bayan. Ibig sabihin po, prioridad po natin na mag-build nga po ng kumpiyansa sa hanay ng ating mga kababayan. Siguro po, nagkakaiba tayo ng mga style. Pero sa akin naman po, habang suportado tayo ng mga ating kababayan, hindi po tayo magbabago. Diretsong salita, katunayan lamang, walang palamuti, walang paligoy-ligoy. Topic, since the discovery of the new variant in a returning Filipino from UAE, is the government keen on banning travel to and from UAE temporarily? Hindi kita naririnig. Hello, Spokes? Can you hear me po? Hello, Yes, Spokes? Yes, there po. Sir, since the discovery of the new variant in a returning Filipino from UAE, is the government keen on banning travel to and from UAE? Alam niyo po, no? That will be upon the joint recommendation of the DOH and the DFA. And because of this discovery, chances are, yes, there will be travel restrictions imposed on the UAE. Antayin na lang po natin ang formal na desisyon na ating presidente, which will be forthcoming very soon. Spokes? Hello? Secretary? Apo. Secretary, question from Laila Salaveria of Inquirer. How does Malacanang respond to calls from some senators now po for the administration to rethink its preference for Sinovac and cancel the deal to purchase this since it has a lower reported efficacy rate and has not even applied for EUA in the country yet? Unang-una, hindi po natin gagamitin ang Sinovac kung wala pong EUA. So out of the question po yon. Pangalawa, there's nothing to rethink po. Kasi nga, ginagawa natin ang lahat na hakbang para makarating sa lalong mabilis na panahon ang kahit anong bakuna na mapapatunayang ligtas at epektibo ng ating FDA. At ang Sinovac lang po ngayon ang sigurado, no? Pero yung kasiguraduhan na gagamitin niya, nakadepende pa rin po yan sa FDA kung bibigyan ng approval. So yung pagnanais po ng presidente na magbigay proteksyon sa 5 milyong kababayan natin dahil mga 5 milyon ang maangkat natin by June sa Sinovac, hindi po maling desisyon yan. Yan po ay tamang desisyon at inexplain na po yan ni Dr. Salvania na even at its worst, at 50% efficacy, ibig sabihin yon 78% ay magkakasakit pero hindi sila kailangan pumunta sa doktor dahil mild at asymptomatic at 100% hindi naman po kinakailangang mahospital. Hindi po nagkamali ang gobyerno, ang presidente sa ganitong desisyon dahil importante po masalba ang buhay ng ating mga kababayan. Ang second question po niya, is the palace concerned that many Filipinos might opt out of getting the Sinovac vaccine and will choose to wait for another brand to be available instead? Alam niyo po, hindi.
Sa mga frontliners, na medical frontliners, gaya po sinabi ni Dr. Salvania, dahil sila ang pinaka-at risk, basta nandyan po ang approval ng FDA na yan ay ligtas at epektibo, hindi po sila nagdadalawang isip na magpabakuna. Pagdating naman po dun sa next priority natin, mga senior citizen, ganyan din po yan. Ang mga senior citizen, nako, hindi po sila tumanda ng walang pinagkatandaan. Alam po nila na sila ang pinaka-prone dito sa sakit na ito at tiwala po ako na magtitiwala sila na kapag binigyan ng seal of approval ng FDA, yan po iligtas sa gamitin sa kanila. Lilinawin ko lang po, no, yung Sinovac, naunang nabigyan po yan ng limited use sa China for senior citizens. So ang unang license po ng Sinovac sa China ay para sa mga matatanda. Bakit mag-aalinlangan ng mga matatanda? Sa China nga mismo, yan lang ang aprobado para sa mga matatanda nung una. So sa tingin ko po, itong ginagawa natin na pagpapaliwanag, bagamat hinahalo ang politika po ng mga kritiko ng administrasyon, ay maintindihan naman po ng taong bayan kung anong ginagawa ng gobyerno. No? Sinisiguro na ang pinakamaraming Pilipino ay mabigyan ng proteksyon laban sa COVID-19 sa panahon na pumasok na nga po ang new variant na ang kanyang yung pagiging nakakahawa ay mas matindi at 56% more. Third question po ni Laila, how can poor fifth class municipalities be prioritized for the vaccines? Do they have to have a high number of COVID of cases, and if they don't, does it mean that they will just have to wait to get vaccines from the national government until all priority areas have been covered? Well, alam niyo po ang prioridad, dalawa po yan, geographical at sektor. Kung ikaw ay fifth class municipality pero napakataas naman ang attack rate mo, mapapasama po kayo sa prioridad. Pero unfortunately nga po, hindi naman dadating ang 110 million na bakuna at the same time. Maski po dun sa COVAX facility natin, na inaasahan nating makakaroon tayo ng 22 million, galing po sa 4 na pharmaceuticals, kasama ng Pfizer, AstraZeneca, Moderna at Novavax, hindi po yan darating na isang bulto. Darating po yan paunti-unti, mga 100,000 a month. No? So hindi po lahat talaga mababakunahan at the same time. Kaya meron tayong order of priority. Thank you, Secretary. Punta tayo kay Belo Acuña, please. Magandang hapon po, Secretary. Good afternoon. Nagkaroon po ng pagkakadiskubre sa UK variant dito sa Quezon City, sa isang taga Quezon City. Magtatapos po bukas yung temporary ban sa pagpasok ng mga maglalakbay mula sa 27 bansa. Hindi po kaya layunin ng pamahalaan na magkaroon ng extension ito until the end of the month? Ang decision po ng Presidente nung siya po nag-impose ang travel restrictions, it is subject to extension by the IATF. At sabihin na lang po natin na bukas ba ho o mamayang hapon ang meeting ng IATF? Mamayang hapon pala, no? Ang number 1 in the agenda is whether or not to extend the travel restrictions. Ang aking payo po, doon sa mga nagpaplanong magbiyahe sa mga bansang covered ng travel restriction, yung mga dayuhan, ay wag nyo na pong ituloy dahil yung naunang travel restrictions na inimpose po ng Presidente ay subject po to extension yan upon approval of the IATF at number 1 in the agenda po yan. So wag na kayong bumili ng ticket kung manggagaling kayo dyan sa mga lugar na yan at hindi kayo Pilipino at darating kayo on or about the 15th of January. Secretary, meron po mga kumakalat sa social media na naghahambing ng presyo ng mga bakuna at meron din pong balita mula sa Jakarta na nabili ng Indonesia yung Sinovac worth 200,000 rupiah or 683 pesos per dose. Ano po kaya ang special price na nakuha natin mula sa China para sa mga bakunang ito? I'm not at liberty, pero I can say, sa lahat po ng orderin natin, hindi po pinakamahal ang Sinovac. Alam niyo kasi ang China, hindi po yung kapitalistang bansa, komunista yan. So their prices are not driven by market forces. Po pwede silang unilaterally mag-fix ng price. At I can assure you, nabigyan po tayo ng presyo na uko lamang sa kanilang BFF. No? Hindi po pinakamahal ang Sinovac. Paninira lang po ng oposisyon yan. In fact,
hindi rin po siya pangalawang pinakamahal na bakuna na aangkatin natin. Kung hindi po ako nagkakamali, pangatlong pinakamahal lang po siya out of 6 brands. So it is in the mid-range. So wala pong katuturan yung mga ginagawa ng mga kritiko na napakamahal daw ng Sinovac. Point, Mr. Secretary, mayroon pong briefing kanina tungkol sa edukasyon, yung PIBED, at nagsabi sila na kailangan magkaroon ng innovations. Ano po kaya ang mga hakbang na gagawin ng pamahalaan upang makatugon ang mga kabataan sa pangangailangan ng edukasyon? Would there be specific programs, Secretary? Well, tuloy-tuloy naman po yung ating blended learning process na pinapatupad ngayon. No? At kaya nga po minamadali natin itong bakuna para sa lalong mabilis sa panahon, makabalik na tayo doon sa mga normal na kinilala natin bago tayo putaktahin nitong COVID-19. Salamat po, Secretary. Thank you. Have a nice day. Maraming salamat, Melo. Ang susunod ay si Yusek Roque again, please. Secretary, question from Chris Jose of Remate Online. Nabanggit na po ng DOH na nakapasok na nga daw yung bagong variant COVID-19 sa bansa na bitbit na isang Filipino. Posible daw kaya na instead na travel restriction ang ipatupad ng pamahalaan ay total ban na po sa 33 na bansa, hindi lang sa mga dayuhan kundi sa mga kapwa Pilipino para na rin po sa pag-iingat ng lahat. Nanindigan na po ang Presidente. Walang Pilipino na po pwedeng mapigilang umuwi because that is the right to travel recognized already in jurisprudence, including in jurisprudence laid down by the Philippine Supreme Court. Karapatang pantao po yan ng lahat ng Pilipino. Kaya lang, gagawa tayo ng hakbang para maprotektahan naman ang ating populasyon laban dito sa bagong strain. Kasama na po dyan yung absolute 14-day quarantine. Second question po niya ay pareho ng tanong ni Jinky Badicados ng Channel 13. Question from Pia Gutierrez of ABS-CBN. Why was UAE not included in the list of countries with travel restriction to prevent the entry of the new COVID variant? Kasi hindi lang po tayo nagre-rely sa media report. Kinakailangan meron na po talagang confirmation yan from international agencies. Kasama na po dyan yung WHO. Second question po niya, what policies will the government impose not that the new COVID variant is already here in the country? Are we looking at new lockdowns? Unang hakbang po natin, pinaaga po natin ang pagbabakuna. Bago pa po dumating ang mga Western brands, although gaya sinabi ko, ang Pfizer, may kaunti na rin po darating ng Pebrero, siniguro natin na at least 5 million vaccines can be used by our people. Kasi po, mas mabilis makahawa itong new variant. So bibigyan natin ng proteksyon, ang pinakamababa, 5 milyong mga Pilipino between now and June. At pagdating ng July, mas maraming protection pa po mabibigay natin. Ang ating objective, 50 to 70 million for the year of 2021. Now, yung pagdating naman po sa mga quarantine restrictions, nakadepende po yan principally dun sa 2-week attack rate at saka dun po sa critical care capacity ng bansa. Pero ngayon po, marami pa pong mga kama na available sa ICU, sa ward beds at sa ating mga isolation facilities. Question ni Pia, will the IATF extend travel restrictions beyond January 15? Pag-uusapan po yan mamayang hapon, pero ayaw ko pong pangunahan, but with these developments, tingin ko alam nyo na ang kasagutan dyan. But let's wait for the official decision of the IATF. Mamayang hapon din po yan, and I will break it in the news as soon as it is approved. Joseph Morong of GMA, please. Hi, sir. Good afternoon. Sir, yun munang sa community quarantine, just for the record, no? As of now, are we considering tightening community quarantines? And do you think that the new COVID variant that we have found yesterday or a couple of days ago will have an effect on the number of cases that we have? Hindi pa po magbabago ang ating quarantine classification dahil monthly po na pinagdedesisyonan yan ng IATF. At nakadepende po yan sa datos, no? Yung 2-week attack rate at saka yung critical care capacity. May posibilidad po dahil mas nakakahawa itong new variant, mas madaming magkakasakit. Pero kung hindi naman po sila magpapahospital dahil mild lang yan,
may posibilidad na hindi rin po magbabago ang quarantine classification. Tignan na lang po natin ang pangyayari, pero sa ngayon po, patuloy po ang panawagan ng ating Presidente, mask, hugas at iwas. Can I go to the vaccines now? Just very short questions. You mentioned the Sinovac is the third most expensive. Which one? Ano yung 1 and 2? Antayin na lang po natin, no? Dahil alam niyo po ang problema talaga ni Sec Galvez. At kaya naman hindi nasasagot ng lantaran yung mga tanong. May mga confidentiality clause po talaga yan. At parating na po ngayon si Sec Galvez dito sa ating pagpupulong. No? Kasama po sa mga considered as confidential information, yung halaga at yung quantity. Yan po talaga ang limitation ni Secretary Galvez. No? Ako naman, dahil tayo abogado, I can state generalities without violating. No? May mga pamamaraan lang naman yan. Pero dahil the cost is one of those covered by confidentiality, as of now, I can say Sinovac will not be the most expensive. It is probably going to be the third from the most expensive. Well, generalities din naman yung sinabi niyo, sir, na number 3 siya. So, ba't hindi pa yung 1 and 2? Well, I think na-publish na naman yung mga data, no, na ang pinaka-expensive, at least alam na natin kung ano yung pinaka-expensive. No? Pero matagal pa rin ang pagdating ng pinaka-expensive, and I think ang pinaka-expensive, General Galvez, can I say? No, ayaw pa ni General Galvez to say which is the most expensive. So let's respect that. Kasi siya yung pumipirma, baka siya yung makulong kapag na-violate ang confidentiality agreement. Sir, you've done a very extensive research on the benefits of Sinovac. Do you have the same information as far as the other vaccines are concerned? For example, Pfizer, AstraZeneca, Moderna, that we are also getting. Well, in due course, ang plano namin dito sa press briefing to build confidence, lahat po yung mga bakuna na yan, as soon as they arrive, sasabihin po natin sa taong bayan kung anong datos. Kasama po yan sa aming overall plan. Sir, okay. Thank you, Joseph. Punta na tayo kay Joseph Roque. Okay. Question ko pa lang yun. Ano? Go. That's my third question. I'm entitled to 4, right? Go ahead. Meron ka pa ba? Okay. Go, Joseph. Yes, last question. Okay. Sir, the Chinese foreign minister is due to arrive tomorrow. Meron ba siyang special gift? And with all things being equal, hindi ko po alam, no? Sana meron, but I leave that to the Department of Foreign Affairs kasi sila po ang counterpart, no? Si Secretary Locsin ang counterpart ng Chinese Foreign Minister. So between Pfizer and Sinovac, which would you choose? Which is what? Between Pfizer and Sinovac, all things being equal, may FDA sila, EUA, available sila, costing, medyo pareho, which one would you choose for yourself? Personally, I go by what Dr. Lulu Bravo said. Safe po ang inactivated kasi ang inactivated technology, ginagamit natin yung patay na virus and it has been in use for 260 years. So if I could choose, ay wala naman po talagang preference yan, I will choose the 2 Chinese brands because inactivated po sila. Pero yan po ay personal na decision ko lamang. Pero siyempre po, hindi tayo makakapili. Alright, sir. Thank you for your time. Okay. Question from Alan Nawal of PNA. Secretary, yung first question niya, same question with katulad po nung kay Joseph Morong na tungkol sa Sinovac cost. For Doc Salvana daw po, can you explain how the various vaccines were produced and work if they differ from one another? Yeah, so actually interesting yung mga questions nga about the different vaccines. Actually, we have that data for the vaccines that are approved. So ang Moderna is 94% clinical effectiveness and 100% effective in preventing severe disease.
yung Pfizer is 95% clinically effective, but only 89% effective for preventing severe disease. Now, these numbers can change once you roll it out. But what I'm saying is that we have to take a look at all these numbers, di ba? Yung 100% severe disease prevention, pero mas mataas yung kanyang clinical efficacy. Is there any kind of value in that? And so that's why meron po talaga tayong vaccine experts panel who will decide on this. And then kagaya rin nung sinabi ni Spokes Harry, what is more appropriate for people? Merong inactivated vaccine kasi like some of the Chinese ones, meron din ibang klase. Yung Moderna at yung Pfizer are mRNA vaccines. In other words, it's genetic material ng virus in RNA pero hindi siya pwedeng pumasok doon sa DNA kasi wala naman tayong enzymes na magpapasok ng RNA to DNA sa atin. But and then the last ones that are also being considered right now are yung may tinatawag na live non-replicating vector. Ito po ay mga cold viruses, mga adenoviruses na may laman na similar genetic material to the COVID-19, and these are introduced to cause an antibody response. So the bottom line is, for instance, kung ako meron akong problems with my immune system na pwede akong yung tinatawag na immunocompromised, siguro I would stay away from the live vaccines. Ano ba yung live vaccines natin? Yung Astra is live and also the Gamaleya is live. So iba-iba po talaga yung mga epekto niyan, and kaya nga kinakailangan po talaga mga eksperto yung magsuri niyan at ilagay po kanino angkop ito, kanino pwede. And of course, pinaka-last point dito is ang pinag-uusapan po natin is emergency use authorization, which means na bagamat meron tayong preliminary data that these vaccines are very effective, kulang pa po yung ating safety follow-up. Normally, dapat ang safety follow-up niyan is 1 year. Pero 2 months pa lang, inalaw na ng WHO, inalaw na ng US FDA and other countries na gamitin, pero doon sa mga mataas po talaga yung risk. Pero kasi kung mababa naman yung risk mo, mas maganda po talaga siguro maghintay ng konti para mas makita po natin talaga yung tunay na datos. It's really for those who are in imminent danger. Kaya nga po ang tawag sa kanya, emergency use authorization, at hindi po siya yung tinatawag na certificate of product registration, which is yung ginagawa po talaga sa regular drugs. Okay, thank you, Dr. Salvana. For Secretary Roque, question from Tina Mendez of Philippine Star. May extend po ba ang travel restrictions sa 33 countries? May report na po ba ang local transmission mula sa unang kaso ng UK variant ng COVID-19 na taga-Kamuning, Quezon City? Secretary Roque. Okay, gaya ng sinabi ko po, pag-uusapan po yan mamaya ng IATF, and I promise to inform everyone kung ano maging desisyon ng IATF as soon as it is agreed upon this afternoon. From Same Denilla. Wala pa pong balita ng local transmission. Pinanood ko po yung DOH press briefing at wala na pong nasabing local transmission ng bagong variant. From Same Denilla, nakita na po kaya ni President Duterte ang recommendation ng NTC regarding telcos? May decision na po kaya siya if he will sanction any of the said companies for possible poor service? Well, ang alam ko po, nakarating na sa kanya ang report na yan. At tingin ko naman po meron desisyon na. Pero dahil nga po especially itong ating press briefing, hindi ko na po na himay-himay yung naging report ng NTC. Sa Lunes po, pangako ko na hihimay-himayin natin yan. Second question po niya, may nasanction na po kaya ang NTC na ISP due to violations sa anti-child pornography law? If yes, anong companies po ang covered dito at ano po ang naging penalty sa kanila? Lilinawin ko po, ayon po sa Cyber Law Act natin, meron po tayong power to take down yung mga sites na nagpo-promote ng ganyang mga bagay-bagay. No? Kung naalala nyo po, ako yung isa sa nag-argue dyan sa kaso laban sa Cybercrime Act. Ang napanalo lang po natin yung punto na hindi po pwedeng i-take down na walang court order. So ngayon po, marami na pong na-take down ang ating pamahalaan na mga sites na covered na criminal acts under the cybercrimes law.
At I understand from the experience and accounts of law enforcement agencies, abbreviated po yung procedure para makakuha ng court order to take down. So epektibo naman po yung batas at yung desisyon ng ating Korte Suprema. Opo. Third question po niya, nakapaglabas na din po kaya si President Duterte ng new issuance regarding sa mechanically deboned meat tariff? Wala pa po, no? Same status pa rin po, approved in the cabinet level TRM. Opo. Ang tanong naman po ni Rosalie Cos, follow-up lang po dun sa restrictions sa UAE, sa bakit hindi daw po nasama, may possibility na maisama, since sinasabi na galing doon yung isang UK variant na nakapasok sa Pilipinas. Kung sakali pong isasama ang UAE sa travel ban, kakayanin po bang i-accommodate sa mga quarantine ang mga uuwing OFWs? Well, asked and answered yung first part. Pagdating po doon sa quarantine facilities, siyempre po, paghahandaan natin yung 14-day quarantine ng mga Pilipino na uuwi from UAE. Opo. Question from Joe Montemayor. Since hindi kasama nga po ang minors na mababakunahan, ang ibig bang sabihin ay matatagalan na bago mag-face-to-face classes? Well, kung mawawala naman po yung transmission sa adult population, that will also reduce the risk para makuha ng mga kabataan ng sakit na yan. Pero I'm not in a position to actually give a definitive answer dyan dahil depende po yan sa mga darating pang datos, no? Dahil magsisimula pa lang tayo ng ating vaccination program. Opo, Secretary, last question na lang po mula kay Celerina Monte. May panawagan daw po yung mga ilang foreign businessmen, especially those coming from countries with travel restrictions, na i-allow sila and their staff to go back here in the Philippines after they spend their holiday vacation abroad. Example, Japanese, will their call be granted? Nasa IATF po yan kung palalawakin pa yung scope ng travel restrictions, no? So I cannot answer that now, but I commiserate with them, no? Okay, since that is our last question now, kanina sinabi ko po narito tayo sa RFM Corporation para po sa tinatawag na A Dose of Hope Initiative kung saan ang pribadong sektor, ang lokal na pamahalaan at ang ating National Task Force on COVID-19 na pinangungunahan ni Secretary Calvez ay nagkapit-bisig para makabili ng 15 million more doses of AstraZeneca. Panuorin po muna natin ang isang video tungkol dito sa A Dose of Hope Project. This is just the beginning of the war to finally end this pandemic. Through the show of unity and selflessness, which we refer to as the Bayanihan spirit, we are demonstrating to the world that although the pandemic knocked us down, we will rise up and come together as one. So President Duterte's presidential advisor says there's a second batch of orders for another 3.7 billion shots. Nangunguna sa private sector initiative ang Presidential Advisor for Entrepreneurship, si Secretary Joey Concepcion. If we don't vaccinate in the year 2021, definitely a lot of people will lose hope. And by the mere fact that at least we signed 2.6 million and this coming, hopefully in the next 2-3 weeks, together with the government and the private sector, get an allocation. This buoys up the level of confidence of our MSMEs who are on the brink of really giving up. We will do our best because I believe that the private sector plays a very important role here in opening up the economy safely. This program provided us the access for our employees. To me, this is the ultimate solution to this pandemic. This is our nuclear warhead. These vaccines will really bring back hope. Our Filipino people can be assured that
we will not be left behind. The vaccine is around the corner. Sooner and not later, the virus that gobbled up thousands of lives will itself be laid to rest. Welcome to A Dose of Hope, the ceremonial signing for the second wave of the vaccine donation from private sector donors and local government. On November 27, you were witness to this commitment by private sector donors, about 37 of them, to donate vaccines to the Philippines. Now, 6 weeks later, you are witness again to another commitment, this time by an unbelievable exponential number of private donors and the government. As we start our program, let me call on again our Presidential Spokesperson, Harry Roque, to introduce this program. Thank you very much, Josephine. Si Josephine po ang ating Executive Director ng Go Negosyo at siya po talaga ang kumbaga, the mover of the project. But in the same way that we have a mover, we have an originator. Ang utak po behind A Dose of Hope, wala pong iba kung hindi ang ating Presidential Advisor on Entrepreneurship, Mr. Joey A. Concepcion. Good afternoon. Good afternoon. First of all, I'd like to thank first our Secretary Charlie Galvez. Without your support, this tripartite agreement would have not been possible. Also, I'd like to thank the CEO of AstraZeneca, Lotis Ramin. Without your doses, we will not be here today to sign this agreement. We admire your company and your patriotic that these vaccines are really the way forward in helping our Filipino people save lives and livelihoods. Of course, Ambassador Bruce, for all your efforts in forging this partnership and helping in the negotiations move forward. And the private sector, our donors, the first batch was about 35 of the conglomerates who supported the program in November 27. And in the second batch, about 300 companies this time supported the program. And of course, our LGUs who are now part of Dose of Hope, 39 of them. And thank you to our President and Secretary Galvez for allowing the LGUs to be part of this tripartite agreement and forge one of the best public-private partnerships that I've seen achieve a common goal of bringing the vaccines to the Philippines, especially at times like this. And moving forward, we hope that AstraZeneca will continue to support us. As we know, the demand for vaccines, especially coming from both LGUs and the private sector, is quite immense. And the Philippines definitely will not be left behind in this fight. We will be vaccinating our Filipino people, hopefully starting June, July. 17 million vaccines have been and will be signed today, procured. And this is a commitment that they will all be delivered in the year
2021. Again, thank you to all our donors, both private sector and LGU. Maraming salamat. Thank you very much, Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion, for sharing your vision and your enlightening insights. Before we proceed, we are live on PTV4 as part of our regular presidential briefing. We're also live on PTV4 Facebook page, on the Office of the Presidential Spokesperson Facebook page, as well as the Facebook page of Go Negosyo. You can watch and share this event through using the official hashtag, A Dose of Hope. Dire-diretso po yan. No? At this point, ladies and gentlemen, we have a special message from no other than the President of the Republic of the Philippines, Mayor Rodrigo Roa Duterte. There is light at the end of the tunnel. National recovery is within sight. As we bounce back and heal as one, I commend the business community and the LGUs for your ramping of support for our nation's fight against COVID-19. This is an agreement, partnership between the national government and the LGUs and the private sector. You have my full support. Together, we can ensure a safe, sure, and secure rollout of our national immunization program. Today, let us reaffirm our vow to ourselves and renew our guarantee to our people. From approval to vaccine administration, laging nasa sentro ang kalusugan at kaligtasan ng bawat Pilipino. Our tripartite agreement is a true showcase of unity of purpose and principled partnership benefiting our public. This is Bayanihan at work. To everyone involved in the A Dose of Hope project, I congratulate you on this achievement. To all who help and continue to grow this tripartite partnership, maraming salamat po. We now have the weapon to defeat this virus, the vaccine, and let us win this war and save lives and livelihoods. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay ang Pilipino. Walang iwanan, walang maiiwan. Yan po ang pangako ng Presidente sa gitna ng pandemya ng COVID-19. Lahat po tayo mababakunahan at ang gagawin natin ngayong hapon brings us closer to our goal of universal vaccination for the entire Filipino nation. Maraming salamat sa inyong mensahe, Presidente Rodrigo Roa Duterte. Now, to fully recognize the support from our government partners, let us now hear from the appointed SAR for COVID-19 vaccine in the Philippines. Mga kaibigan, pinagtiwalaan po ang taong ito na ating Presidente dahil siya po ay walang bahid sa kanyang pangalan. Siya po'y kinikilala na isang bayani na nagligtas sa Marawi. Wala pong iba kung hindi ang Secretary Carlito Galvez Jr., ang ating vaccine SAR. Maraming salamat po sa ating Presidential Spokesperson, Secretary Harry Roque. May I also acknowledge and thank the British Ambassador, His Excellency Daniel Cruz, ang ating pong Presidential Advisor for Entrepreneurship, Secretary Joey Concepcion,
ang ating country representative ng AstraZeneca Pharmaceuticals, Madam Lotis Siramin, Madam Josephine C. Romero, Edos of Hope Program Lead, sa ating pong mga business partners na nandito po ngayon, sa ating mga LGUs na nakikinig, sa ating pong mga media personalities. Ladies and gentlemen, good afternoon to everyone. First of all, I would like to thank and congratulate all our partners, the national light agencies, the local government units, the private sector organizations, the British government, and AstraZeneca for making this second wave of commitments possible. Our event today is anchored on President Rodrigo Roa's Duterte directive of providing safe, effective, and free vaccines for all Filipinos. This initiative is not only a dose of hope, but a pound of inspiration that will help us realize our collective goal of inoculating 50 to 70 million Filipinos this year. We acknowledge the crucial role of our LGUs and the private sector have played in our national immunization program. With your continued support, we will be able to identify, validate, and respond to the needs of our priority beneficiaries based on our geographical and sectoral strategy. This tripartite agreement is a symbol of the Duterte administration resolve that no one will be left behind. Wala pong maiiwan, wala pong iwanan. Under our whole of government, whole of nation society approach, we are working with all stakeholders. And through this undertaking, we are seeing the strong Bayanan spirit of all Filipinos. We would like to assure our countrymen that the government's vaccine procurement efforts are science-based and are being carried out under the guidance of our vaccine expert panel. This will ensure that all the vaccines that we will be purchasing are safe, effective, and affordable. As we formalize our partnership, we believe that the implementation of our national vaccine program will not only be less daunting, but also more efficient and strategic because of the invaluable contribution of the LGUs and the private sector headed by our Presidential Advisor, Joey Concepcion. The national government would like also to express its gratitude to AstraZeneca for allowing this novel tripartite agreement to happen, one of its kind. We have no doubt that this partnership, which will enable us to save more than 8 million lives from the menace of the virus, will be a resounding success. Special thanks to the British Ambassador Daniel Bruce for his continued guidance and shepherding with this noble undertaking. Thank you for leading us, and also thank you for sending the Ministry of Foreign Affairs in our country to seal this commitment. Ceremonial signing is just the start of our growing partnership, which we expect to strengthen in the coming months. I am very confident that we will be able to sustain this initiative because of our commitment, determination, and generosity that I have seen in each and every one of you. Sir Joey, maraming salamat po sa inyong leadership, at kung wala po kayo, talaga pong hindi pong pangyayari ito. Special thanks also to Ma'am Tessie Coson, who also initiated this undertaking. I would like to leave you with a quote from the late U.S. President Dwight Eisenhower, who said, "The supreme quality of leadership is unquestionable integrity." I would like, therefore, to humbly ask the Filipino people to have faith in your government under the leadership of our President Rodrigo Roa Duterte, that we are doing everything with integrity and honesty, everything on what we do. Rest assured that we are doing its best to ensure your health and safety, put an end to this pandemic, and revive our nation's economy. Ang ating pangunahing layunin ay pangalagaan ang kalusugan at kaligtasan ng bawat Pilipino. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat.
Maraming salamat po sa ating living hero, the Liberator of Marawi, Secretary Galvez. Let us now call on our vaccine initiative partner. Please welcome the country president of AstraZeneca Philippines, Madam Lottie C. Ramin. Thank you, Secretary Roque. And good afternoon, everyone. The Bayanihan spirit lives on. Working together to address the unprecedented challenges of the pandemic and pave the way for a return to normalcy, this is what this project is all about, a dose of hope, providing solutions the Filipino way. AstraZeneca maintains our strong commitment to ensuring broad and equitable access to the vaccine at no profit for the duration of the pandemic. It started with a private sector BDO and the local government units reaching out to us and to the national government that led to the creation of these multilateral models. With the relentless leadership of Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion, and Secretary Carlito Galvez, and the strong support of Her Majesty's Ambassador Daniel Bruce, we made it happen. Today, we are delighted to conclude 17 million doses, which can reach millions of Filipinos through the close collaboration between AstraZeneca, the Philippine government, local government units, and private sector donors. We are working closely with regulatory authorities to ensure that the COVID-19 vaccine lives up to the highest safety standards and its introduction complies with healthcare regulations in the Philippines. We're working with Philippine FDA on the preparations for a swift yet thorough science-led emergency use authorization review. I'm really inspired by the commitment I've seen with all the stakeholders working with us on this project. This is a significant step to rise above the pandemic as one nation. Thank you for trusting AstraZeneca. At kami po ay nagagalak na makatulong sa ating bayan at makapagbigay ng isa sa mga solusyon laban sa pandemya. Maraming salamat po. Thank you very much, Ms. Lotis C. Ramin. Now, this initiative would not have happened without the active intervention of Her Majesty's government, specifically His Excellency Ambassador Daniel Bruce, whom I have met by Zoom in the last quarter of last year. To deliver a special message from Her Majesty's government, ladies and gentlemen, His Excellency Ambassador Daniel Bruce, British Ambassador to the Philippines. Thank you very much indeed for that kind introduction. And I'm absolutely delighted to be here this afternoon and to have the opportunity to join this wonderful event. I'm extremely pleased that AstraZeneca, in partnership with so many local government units and so many members of the private sector, and with the support of the government of the Philippines, will be able to supply such a significant amount of the Oxford AstraZeneca vaccine later this year. The British government supported the research at the University of Oxford, which led to this vaccine, and we are proud that our scientific community was able to deliver this important contribution to the global effort to fight the coronavirus. I should also like to pay tribute to AstraZeneca for their partnership with the University of Oxford, but also their commitment to supply this vaccine on a not-for-profit basis. The United Kingdom is doing all it can to ensure equitable access to, as Secretary Galvez put it, safe, effective, and affordable vaccines, which have been developed transparently. And today marks an important milestone towards achieving that here in the Philippines. I congratulate everyone in the room, everyone joining us on this incredible video wall behind us. I congratulate you all
on your dedication to securing a successful conclusion to these negotiations so that the people of the Philippines can look forward to a better and safer future. Thank you very much indeed. Thank you very much, Your Excellency, the British Ambassador Daniel Bruce. Now we proceed to the most important part of the program. Let us proceed to the ceremonial signing and photo opportunity with our stakeholders who are very much supportive of this initiative. We are pleased to say that more than 300 companies and 39 LGUs across Luzon, Visayas, and Mindanao are committed to support this endeavor. We would like to invite them on screen to join us for the ceremonial signing and photo opportunity. We shall have them on our official Zoom screen, so please may we request again all representatives to kindly turn on your videos. Of the 39 LGUs, we have 30 LGUs present in today's ceremonial signing. At this point, we shall begin with the signing of the documents to be followed by a group photo. Josephine will read the LGUs represented in the signing today. We have with us Caloocan City, Makati City, Mandaluyong City, Manila, Muntinlupa City, Navotas, Pasay City, Pasig City, Quezon City, San Juan City, Valenzuela, and Las Piñas for NCR. For Luzon, we also have with us the Governor of the Ilocos Norte Province, Isabela Province, and Nueva Ecija Province, and also Quirino Province. The rest of Luzon, we also have these following mayors of these LGUs: Baguio City, Dagupan City, the Municipality of San Nicolas, Pangasinan, Puerto Princesa City, Pulilan Municipality in Bulacan, Santa Rosa City in Laguna, Taal Municipality in Batangas, Vigan, Iloilo, Negros Occidental, or Moc City, the Municipality of Palompon, Leyte, Bacolod City, Iloilo City, Davao City, Oroquieta City, and Zamboanga City. There you have it, ladies and gentlemen. We just have signed a very historic partnership between the public and private sectors to ensure walang maiiwan, walang iwanan. A big round of applause, please, for this historic moment involving collaboration between the national government, the local government unit, and the private sector. Can we ask everyone now to pose for a historic group photo to mark this historic event? At the count of 3, say vaccine. 1, 2, 3. Thumbs up. Memorandum of agreement in front of your camera. I think this is what your constituents and your employees are looking for. This is proof that you have committed to this donation for Wave 2 of A Dose of Hope. Congratulations, everybody. We
would like to say thank you to our special guests here in the studio. You braved coronavirus to ensure that this ceremonial signing is something that will be memorable for our community, private sector, and our local government. We would also like to say thank you to Spoks for ensuring that we have a smooth and ceremonial signing. It is an invaluable contribution to private sector and to national government and local government to have you do your presser with us today. So, our next message, another special message that we welcome as an acknowledgement of all our efforts, will be coming from none other than Senator Bongo. Let's listen to this. A good day to everyone. I congratulate everyone involved in this important milestone towards our COVID-19 recovery. I thank Presidential Advisor Joey Concepcion, the governors and mayors, Secretary Galvez, and all the partner organizations for securing the initial supplies of vaccines for our beloved frontliners, our selfless heroes, whom we must protect at all costs. Napakahalaga po ng papel ng bakuna para po sa ating recovery mula sa kasalukuyang pandemya. Ito po magiging susi upang makabalik ang pamumuhay natin sa normal. Kaya naman napakalaking bagay ng ceremonial signing na nagaganap ngayong araw dahil opisyal na po nitong uumpisahan ang ating pagbangon mula sa COVID-19. Malaki po ang pasasalamat ko sa private sector at sa mga inisyatibo nito hinggil sa pag-secure ng vaccines para sa bansa at ang iba pa ninyong mga inisyatibo upang tulungan ang ating mga kababayan. Your efforts are most welcome and I thank all of you because in spite of the government's tireless efforts, we cannot do it alone. We need a whole of a nation approach to uplift the lives of all Filipinos amid these challenges. I also thank the LGUs that showed initiative in working with the national government and the private sector in ensuring the welfare of their constituents. You always have my full and unwavering support. This is a true showcase of how the Philippine government and private groups can unite in protecting its people against the pandemic. To everyone involved in the A Dose of Hope project, I congratulate you on this achievement and may you never tire in supporting our countrymen and women, especially those who need it the most. Sino ba namang magtutulungan kung hindi tayo lang po, kapwa nating Pilipino? Let me emphasize that notwithstanding the arrival of these vaccines, we are all part of the solution to this public health issue. Therefore, we must all share the responsibility if we want to recover from this pandemic. Wala pong pinipili ang pandemyang ito, mahirap man o mayaman, anong estado sa buhay o anuman ang paniniwala natin sa politika, magbayanihan po tayo upang makabangon muli bilang isang nagkakaisa at mas matatag na bansa. Napakahalaga pong makaabot ang mga bakunang ito sa mga pinakanangangailangan. Unahin po natin ang ating mga kababayang mahirap at vulnerable sectors, pati na rin po ang mga frontliners. Sila po ang kailangang lumabas at magtrabaho. Mga kababayan natin isang kahig, isang tuka at kailangan pong magtrabaho. Gayunpaman, marami pa tayong mga oportunidad upang magtulungan. Isa na rito ang pagkalat ng tamang impormasyon sa publiko ukol sa hakbang na isinasagawa natin para matulungan sila. Sama-sama natin palakasin ang information dissemination and awareness campaigns, hindi lamang para masiguro ang tuloy-tuloy na kooperasyon ng mga Pilipino, kundi pati na rin po mapanatag natin sila na hindi po natutulog ang serbisyo mula sa gobyerno upang mabigyan sila ng ligtas at epektibong bakuna laban sa COVID-19. Kailangan rin nating makuha ang tiwala ng ating mga kababayan.
na epektibo po itong vaccine na to upang makarecover po tayo sa pandemyang ito. Ngayong 2021, asahan ninyong bibigyang prioridad ng gobyerno ang tatlo sa pinakamahalagang hamon upang makarecover na tayo sa COVID-19 pandemic. Una riyan ang kagutuman na siyang pinaka-urgent na dapat nating lutasin. Ikalawa ang pagpapabakuna sa ating mga health workers at mga poor and vulnerable sectors na silang pinaka-nangangailangan ng vaccine. Panghuli, isusulong natin ang mga polisiya na mag-uudyok sa mga negosyo at investors na magbukas ng marami pang mga trabaho para sa ating mga kababayan. As I have said, this war is yet to be won. Hindi pa po tapos ang laban. We have to build on our early successes and learn from the lessons of the past year. I urge everyone to continue cooperating with the government and follow health and safety protocols to stop the spread of the disease. Magbayanihan po tayo, magmalasakit po tayo sa ating kapwa Pilipino. Let's continue to work together to win this war and save both lives and livelihoods. Let's continue to have faith and bring back the vigor of our people and the economy. Tulad ng sinabi ng Pangulo, no Filipino should be left behind in our road towards recovery. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat. Thank you. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Maiaangat ang bayan. basta't sama-sama tayo sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas.